meron nagpadala sa atin ng mga halo-halo, which is Aluwalu King Kapampangan. So ayan, thank you Sir John of Macabebes. Meron tayong langka, ayan. Langka flavor from still Macabebes. Halo, ayan, langka. And next, we have our pastillas, ayan. Wala pa yan milk ha, lalagyan pa siya natin ng milk. So ayan, excited na akong tumikim dahil feeling ko ito yung magiging favorite ko. Ang ating ube, ayan. Ube halaya, ayan. Feeling ko magiging isang favorite ko din ito. Ayan. Yeah, I'm so excited. And lastly, ayan, nakikita nyo ang ating leche flan. Yum, yum, yum. Ayan, nakikita nyo ang ating mga sahog, mga Mars and Pores. So, ayan, ready na ba kayo for our mukbang? Ayan. You can check their Facebook page. Ayan, nililink po natin siya dito. Macabebes Halo-Halo. So, ayan, eto po yung mga flavors nila. Meron tayong ube. And then the next one, ayan, yung nga sinabi ko kanina na favorite ko, pastillas. Tapos, langka. And leche flan. Ayan. Kung nakikita nyo po nagtutubig, actually wala pa siyang gatas niyan. So, meron po tayong separate na milk. Ayan. So, ang una nating titikman, dahil nga excited na ako. Anyway, again, check their Facebook page, Macabebes Halo-Halo. Thank you, dakal pong salamat. So, let's start. Ayan, separate yung milk nila. Pure milk. Let's try their pastillas. Yung mga price range. Para kung gusto nyong umorder, they do deliver in San Fernando and Mabalacat po. Ayan. Uy, ang lapot. Ayan. Ay! Ang lapot, mga Mars. You know, may favorite yung pork. Ito siguro may ano to, may kamute sa baba. Ano yung dish ng kamuti kasi? Sweet potato, true. Sweet. So, yung pastillas nila, parang may halong beans para lalong malapot. Okay. Titikman lahat natin yan later. Tikman niya din tong Macabebes Halo-Halo. So, originally, Macabebes Halo-Halo, I think on their specific title na Macabebes. Ayan, sa Tagalog, we call it Halo-Halo. This is from Macabebe. Actually, yung sister-in-law ko alam niya to kasi nga natikman na niyo before. Karen Kapampangan tang Manalbeken. Tapos siguro kayong English, halo-halo din or mix-mix. True. Mix-mix, ayan. So, tikman na na. Eto na po yung guest ko! Si Benzie. Ayan, nakita niyo po, kinuha yung pastillas. Ating po. So, let's taste. Ayan. Yung leche flan. Gusto kong kainin muna yung leche flan. Ayan, inumin muna natin yung ano. Actually, kahit na wala siyang gatas, feeling ko okay lang din siya. Kasi tikman mo siya, oh. Kahit na wala pa siyang gatas, pero the best, oo. No? Yung lasa kasi niya sa baba, parang nag-i-equal sa sa ice kahit na walang gatas. Pero lalagyan pa rin natin ng gatas kasi hindi kompleto ang halo-halo kung wala.
Kung nakikita nyo mga Mars bars, ayan o. Sarap. So, yung una nating natikman is pastillas. Actually, ito yung unang favorite ko ngayon. Out of 10, 10 sa akin tong pastillas. Next natin si leche. Ayan, itong mga pinadala nito parang nakaka-fresh, ganyan. Fresh pa sa fresh options. Ganyan! Yan, leche flan muna tayo mga Mars. Sarap ng leche flan. Tingnan yung leche flan, best. Iba yung ano, alam niyo yung in-order natin kina auntie? Pero ito, ewan ko anong, parang may ibang lasa yung leche flan nila. Pati yung mga binibili natin sa, yan, katulad ng susis, hindi po siya, hindi po siya, anong tawag doon? Hindi po siya paid as sponsor. No? Oo. Yung leche flan nila parang caramel talaga. Caramel. Sarap. Mamaya ako nakakainin yun. I-ano muna natin to. Ayan. So parang feeling ko po every flavor nila may iba-ibang sahog. Kasi itong pastillas, halos beans, ganon, corn. Pero ito namang leche flan nila, merong banana. Yung saging saba, kung alam nyo. Nung sabay, may kanan! Nako! Ayan. Takman tayo ng Kaido. Leche flan. Ayan. Kumatang banana. Tsaka buko. Meron siyang buko. Sarap ng saging saba. Magkano yung halo-halo nila? Nagre-range sila ng 60 pataas, alam ko. Pakicheck nga sa Facebook page nila. Sulit, makabili. Makabebes halo-halo. Yan. And napansin ko parang hindi sila gumagamit ng asukal. Yung ginagamit nila is yung beans. Yung Caramelized beans. Oo. Kasi nalalasahan ko yung beans, pero wala akong nalasahan na matamis talaga. So, yung pampalit nila sa asukal is yung parang beans, ganun. 70 pesos. Mura lang. Ayan. Ayan. For 70 pesos, di ba mga Mars bars, sulit na siya. Huwag natin kalimutan yung gatas. Pero syempre, bago natin ilagay yung gatas, tikman nyo to. Ayan. Tikman muna natin ang halayang ube. So, yung second natin tinikman is, in fairness sa inyo, makabebes, yung halaya po nilang ube, hindi lang basta ube. Sarap! Pwede silang pa-deliver. Oo. Ayan. Bagay na bagay ngayong mainit na panahon, lalo na summer ngayon. You can order again via Food Panda. Nagki-cater po sila sa Mabalacat and San Fernando. Check their page po, makabebes halo-halo. Si Kuya kay hindi ako nakapagpatik. Thank you so much. Parang ito kong kainin itong gusto. Hindi mo makikita yung mga crave eyes. Sarap. Alam niyo yung nag-e-enjoy kang kumain kahit wala kang jowa, ganon. Diba? Sakit, no? Yung tayo. Ayan. Meron siyang gulaman. Hindi siya gulaman. Anyway, thank you pa rin kay makabebes na kain. Sarap! Nata po pala siya, hindi siya gulaman. Sorry. Ayan. Ayan po yung nata. Sarap. Tapos yung sosyal ng sago nila. Ano tawag sa... Oo. Tapioca siya. Ayan, makabebes kung tama po kami, no? Yung sa ube or ube flavor nyo, imbis na sago yung tawag, ayan, tapioca. Tapioca nga siya. Confirm natin yung mga ingredients. Mga Mars bars. So, eto na yung last natin, yung langka. Oo, ang dami, solid siya. Siksik yung yung mga sahog niya ng makabebes, halo-halo. In fairness.
So, ako lang mag-isa yun. So, dito, meron tayong green nata, langka, yan, saging saba. So, napansin ko lang po, dahil nga iba-iba yung mga ano nila, mga, anong tawag doon? Mga Flavor. sahog. Pastillas talaga yung pinaka-gusto ko. Ewan ko. So, Oo. Yung ube, the best. Tsaka iba-iba yung kulay nilang nata, in fairness po sa inyo, makabebes ha. Talagang ine-effort nila. Kasi dito, red sa ube. Para nga anong tawag doon? Mag-complement sa color ng ube. Tapos ito naman sa langka, makikita mo pa rin yung yellowness, no? Hindi mo rin makikita pa rin yung nag-green yung yung liquid niya. Ayan, tikman na natin. Masarap na yung fairness. Overflow yung sahog. Yung cream pag... Alam nyo, kain na kasi for 70 pesos lang siya, mga Mars. Meron nagtitinda ng mga halo-halo dito. 25 pesos, 30 pesos. Kaso, iba pa rin talaga, no? Yung mga, siguro, quality, yung sangkap nila, ganun. At saka sabi talaga nila, makabebe is the best halo-halo. Kaya siguro, from the root word makabebe, naging makabebes. Ayan. Tsaka Tikman na may natin. alam din akong halo-halo. Lagi din ang halo-halo. Ganyan din. Mas mahal, di ba? Pero mas maliit yung bus. Oo. Yeah. Parang alam ko nga din yun. Merong ibang mga halo-halo na, yung 25 na sinasabi ko, pero 50 to 60 pesos sa kanila. So kung mag 60 pesos ka, you can choose makabebes. Overflow yun. Sarambi lang yun. Approve ba yan? Ayan. Halo-halo de leche, 70 pesos. And pastillas, 70 pesos. So, ito yung leche flan, 70 pesos. Ayan. Then, yung langka and ube, 75 pesos lang. So, basically, yung ube and langka nila, parang ano nila, no? Parang bestseller siguro nila. Kasi, or, dahil nga medyo pricey. Actually, hindi naman sila pricey. Dahil nga lang siguro merong halayang ube tsaka yung jackfruit. Kasi di ba medyo mahirap ngayon yung mga jackfruit tsaka yung halaya. Ayan, nag-aano din po sila ng coming soon sa kanilang page, yung mga makabebes in a tub. So, yung in a tub, yun nga yung leche flan, pastillas nila, ube halaya. Pero coming soon pa po yun. Meron din silang jumbo overload, good for 2. Actually, good for 2 na rin to eh. 160 yung price niya. Pero for me ha, sa mga na nakakapanood nito, for me, this is Affordable na. affordable and good for 2 na siya. Kasi yung mga yung mga sahog, solid. As in talagang full yung sahog nila. Makikita nyo na lang sa screen natin. So yan, bago tayo matapos, i-rate muna natin sila ng 1 to 10 para alam nyo kung magpapadeliver kayo ano yung mga the best. Pero syempre, ito yung the best for me. Malay natin kung mas the best pala sa'yo yung ube. So it still depends kung sinong kumakain. Syempre, dila ko to, huwag kang mangingilam, no? Charot! So first, leche flan. This is 70 pesos, no? 70 pesos katulad ng pastillas. Tapos, 75 is langka and halayang ube. So, for leche flan, rate 1 to 10, 9. Sa akin tong leche flan. Tapos, si pastillas, syempre 10. Actually, lahat masarap. Tapos si langka, pero syempre meron hindi ako mahilig masyado sa langka. Pero 9 pa rin sa akin to. Totoo. Si ube, syempre 10. Sa flavor. Totoo. Pag sabing langka, guys, is langka talaga. Which is not powerful yung lasa, no? Pag sabing leche flan, guys, leche flan talaga. True. So, ayan guys, truly, pasok na pasok and dakala salamat makabebes halo-halo. So again guys, thank you for watching and that's all for today sa ating mini mukbang or mini halo-halo mukbang by Makabebes Halo-Halo. So again mga more stars, don't forget to like, share, and subscribe.
And don't forget to click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga new videos. Again, we would like to thank Macabebes or Sir John of Macabebes Halo-Halo. Order na kayo mga more spores! Thank you and bless your heart!